Isa'y siguro sa akin na ba layon ka ba hindi paigagilong si Jabay mo dahil surin yun na mahatihin ko ka ba magkano pa ahan ro yung gano'n niya namin ang dagkubal ka sa isa'y pag sindali ipuado may andarang nagpiyong kumahaw na nagpiyong. Thank you. Ano kira sebenarnya dulu kita project